Hello friends! Kamusta po kayong lahat? Papakita ko lang pala yung snow. Nag-start na yung snowstorm dito sa New York. Um, Papakita ko lang kasi ang ganda-ganda talaga ng snow. Teka lang. Papakita ko mga friends. Ayan. Nasa backyard ulit. So, it's Saturday, February 8. Yan. Anong oras ba ngayon? Siguro mga, what time is it? Mga 8 o'clock. 8 p.m. Yan siya, nag-i-start na. Snowstorm. Ayan. This is in Long Island, New York. So, wala akong idea kung ilang inches ito mamaya. Baka hindi masyadong katulad nung pag snowstorm. Nababasa na yung camera ko. So yeah. Grabe yung snow ngayon. It's Saturday, bukas ay Sunday. So yung snow hanggang bukas ng umaga. So siguro mag-aano pa to, mag-accumulate. Actually paminsan-minsan lang naman nag-i-snow dito sa New York eh. Parang this is the second time na medyo marami kasi nung last week merong snow pero parang flurries lang. Hindi siya yung ganito talaga ka-thick yung snow. So ngayon, medyo marami siya. Magugustuhan ng mga bata kasi tomorrow is Sunday. Wala pang school. Ang ganda lang. Ayan. Tapos napaka pino. Kanina it started as like parang ano ba to? Yung parang asin, yung parang ice. Eto. Ayan. Pwedeng mag snowball fight. And it's thick already. So, mag-i-enjoy yung mga bata bukas. Pagkagising nila. So, right now, it's ano ba yan? Mga 30 degrees Fahrenheit. Negative, ano ba yan? Zero sa Celsius.
Tingnan natin sa labas. Ito yung sa labas. Ito talaga yung parating nag-i-snow eh. It's February to March. Mamaya may magpa-plow dyan na truck. May magpa-plow ng snow. So ito yung neighborhood. Syempre walang tao. Ayan. Nasa loob ng bahay lahat. Ito yung sasakyan. Natatabunan ng snow yung windshield. Ayan. Ayun yung bahay namin, yung may ilaw. Tapos ito yung neighbor. Tapos ayang may ilaw na pangatlo, yun yung nasunog before. Yung bahay niya sa likod, tinifix pa. Tapos nilagyan nila ng temporary na bahay sa harap muna. Tapos yung sa likod, inaano pa nila. They're trying to fix it sa home insurance. Yun, naglalakad ako ngayon. So yung bahay namin ayun, tas yung next yung blue, tapos ito yung pangatlo yung nadaling ng sunog. Hindi siya masyadong, actually pag may snowstorm, hindi siya madilim. Ito yung nasunog, friends. Pakita ko sa inyo ulit. Ayan oh. Kasi walang tao eh. So ito yung bahay na nasunog. Ito yung bahay na nadali din. Pero hindi siya nasunog lahat. Tapos ito yung bahay, yung temporary na Long Island Mobile Home Leasing. Tapos ito yung nasunog. Diyos ko, dito yung namatay. May namatay yung babae dito na Diyos ko po. Talagang ubos talaga. Oh, nakita na lang siya dyan sa rubble. Ubos. Ayan. Unsafe fire marshal. Ako lang mag-isang naglalakad. Diyos ko po. Uy, may Christmas lights pa, oh. Gumagana yung electricity. May Christmas lights. Sana kukuha yan ng electricity. Diyos ko. May papadating nata. Itong isa pa. Isang bahay pa. Walang tao. Ayun. May kuneho na tumatakbo-takbo. Diyos ko. Ay. Natatakot na ako. Balik na ako sa bahay. Mga friends, balik na tayo. Baka mapagkakamalan ako ditong weirdo. May snowstorm tapos nagbe-video. Ayan. Balik na tayo. Kaya yan ang bahay talaga. Malapit lang sa bahay namin. Ay, block mo. Diyos ko po, aray. May ano pala dyan, oh. Ay. Grabe yung takot namin nung nasunog yun. Kasi akala namin talagang akala namin madadali yung bahay namin. Isang bahay na lang, amin na next eh. Diyos ko po, ang sakit sa kamay. Ang lamig-lamig.
Parang hindi ko na ma-feel yung kamay ko. Grabe yung lamig. Ay. Uwi na tayo sa bahay mga friends. Hello. How are you? Ayan si sis. Nang! Nagbi-video ako. Nag-video ako doon, naglakad. Ayan. Sa likod ako. Diyos ko po. Pasok na tayo mga friends. Mapagkamalan akong ano dyan weirdo kasi snowstorm ko bukuhan ng video. Diyos ko po. Pasok sa aming humble abode. Aray. O yan. Diyos ko po. Anyway, ang ganda lang ng snow. Parang hanggang ngayon, parang ang tagal-tagal ko na dito sa US since 2006. Pero every time mag-snow, parang iba talaga yung feeling kasi paiba-iba eh. Ito maganda ngayon yung snow niya eh. Kung minsan iba din eh. So ito parang alam mo yung sa mga fake na snow. Parang ganun siya. Diyos ko, ang lamig na. Anyway friends, pasok na tayo kasi baka magkasakit tayo, sisipunin tayo. Isang araw na lang, tsa-tsa ulit sa trabaho kaya pasok na tayo sa loob. Hindi ko na ma-feel yung kamay ko. Grabe. Nakakasipot yung lamig. Ay, Diyos ko. Kunin ko na yung ano ko. Pasok sa bahay. Anyway friends, sana nag-enjoy kayo sa panunood kahit palakad-lakad lang tayo sa labas. Yeah. So again friends, see you on the next one. Take care everyone and God bless. Bye. Good night. Bye.